welcome back. Magbubukas tayo ngayon ng parcel. Galing sa Shopee. Kung hindi daw Shopee. mabenta maperdi. Ano? Ha? Ayun na. Tignan natin kung ano. Maganda tong ano nila. Nanagan na rin. Tigas na. Super quality. Super quality. Rubik's guys. Rubik's. Para lang makapasok sa eskwela, ay 2 oras na bumababa ng gulo at tumatawid ng ilog. So, bali dalawa yung in-order namin. In-order na. Ligtas na farm-to-market road dito. Nakarating na sa lokal na pamahalaan Last week of December, Amazing. executive is mentioning Ay, nag-smooth man. ang passing the river. We have to Mas na, akin pa sa sa barangay gagangay na. Tourism Education and Transportation of Agriculture Ay, Products. Naggalis niya. So, bali dalawa yung in-order namin guys. Dahil kulang ang mga suporta, lalo na sa mga remote barangay ng mga magsasaka. May mga sinasabi nila na organisasyon ng mga magsasaka, binibigyan nila Ang smooth. ng pansin ang mga naglalawak ng mga sakahan. Yung mga karamihan ng Di ba lahang na may kwa? na nagbibigay ng pagkain sa merkado, hindi ito makaandil ng Lalangoyot niya. Nalamangan po namin sa lokal na government na sana po matulungan po lahat ng farmers sa amin na sana po mabigyan po ng magandang daan, magandang tulay. Hindi kami marunong pero bumili kami. Nakalamlam mo yun. Para matutunan namin kung paano yung ano niya. Ay, di biro. Pero bakit Maghapon. ganito yung smooth? Yung mga iba ano, hard. At kasi ni JM, hard niya. Mayat eh dyan. Sarod. Napaka-hard. Ito ano, napaka-smooth niya. Kasi mo lang kasi mo lang nakakaston. subscribe na sa GMA Public Diyan ka mo dati. Don't forget to hit the bell button. Diba? Nagalis to lang. Kasi mo lang, nalpason. Nakagalgalis. Ni-check ko na na eh. O, try niyong buuin. Kami hindi namin kaya. Ano ba? Hindi namin kaya to guys. meron tayong mga nakita mga tol. Umapal kam lang, hindi ka nakaning. Tapos din. So, trinay ng aking ito Baby kiss my love so sweet in the sky but in the high sky. Hindi ko. Ika sa sagod-sagod na. Siguro plinarwak sanda niya. Mo ni Jimmy lagkastoy? Isang kalahating milyong Pilipino ang patuloy na umaasa sa karagatan. Mandi. Oo, kasalan. Timang buon. Actually, mahirap talaga itong guys. At may mga bagong tukas pang bahagi ng ating dagat tulad na lang ng Philippine rice na sa taglay nitong likas yaman kaya raw pakainin ang So, ganun naman. Nabuok di may isan. Paganda naman siya, kaso na smooth una, yes na. Hindi kasi man, kasilatan. dito matatagpuan ang pinakamaraming Okay naman siya. Maganda yung quality. kaya malaki ang papel ng ating karagatan sa Maganda yung packaging. ecosystem ng mundo. Babagsak araw ang populasyon ng mga labang dagat ng Pilipinas, apektado ang buong planeta. So, yun lang guys. Ang nakakaalarma nito, nagsisimula na itong mangyari. Yun guys, maraming salamat. Thank you sa panonood. Bye-bye! Ano yung pawikan ng gano'n? Ano bang gusto yung pawikan na yun? Parang